wala na yung seal. Ito delikado na rin itong gulong na to. Delikado na rin, wala nang thread tip oh. Wala nang thread tip ang gulong ng ano ng kumbaga sa ano, hindi na pasado yan kasi mababa na masyado. Pero ewan ko lang kung paano sistema ng trailer tire kung paano nila inspection. Parehas lang ba yan guys sa ano? Parehas lang ba yan sa DOT pag na-pullover ka, i-check yung ano? I-check yung tread depth ng trailer tire mo. Have a good day. Thank you, sir. Okay, so border crossing. Lagay ko yung note dito. Alright guys, officially we are now again in Canada. Pabalik-balik lang tayo. America, Canada, America. So today, magandang araw, nagbabalik ang lakay. At ang location na natin is andito na tayo sa Sprague, Washington rest area. Ayan, mga biyaheros dito nagre-rest area kasi andyan yung napaka-convenient na washroom andyan sa loob. Kung gusto mong kumuha ng mainom na tubig dyan, pwede kasi meron silang fountain dyan para sa mga travelers. But anyway, by the beginning of the day, mag-conduct tayo ng pre-trip kasi marami tayong timbangan na madadaanan. Ilaw of course, hindi natin makita pero naka-on yung ilaw natin. Naka-on sa taas. Sa mga nakasunod sa vlog natin, no? Sa previous video vlog natin, ano naman tayo, naka-pick up na tayo. Tapos nag-drive ako kagabi, kahapon hanggang dito, mga kulang-kulang 4 na oras yung minaniho natin. Dito na ako natulog, ginabi na ako. Okay, so tignan natin, baka mamaya meron na namang tumama kasi 'di ba sa previous video vlog natin may tinamaan tayo ng ano, napako tayo. Hindi lang basta pako yun eh, malaking tornilyo yung pumasok. Yan ang tinitignan natin. Of course, syempre ikutan natin ang unit natin at check natin dun sa likod, baka mamaya wala na yung ano, no? Wala na yung seal. Ito delikado na rin itong gulong na to. Pero malayo pa to. Malayo pa pero delikado na rin. Wala nang thread tip oh. Wala nang thread tip ang gulong ng ano, ng kumbaga sa ano, hindi na pasado yan kasi mababa na masyado. Pero ewan ko lang kung paano sistema ng ano ng trailer tire kung paano nila inspection. Parehas lang ba yan guys sa ano? Parehas lang ba yan sa DOT pag na-pullover ka, i-check yung ano, i-check yung tread depth ng trailer tire mo. Hindi ko pa nasubukan yun. Tagal na akong driver pero hindi ko pa nasubukan. Okay. So far walang problema. Pero yung mga tread depth na yan, ewan ko lang kung parehas yung tread depth ng specific tread depth ng truck natin sa trucks kaysa sa trailer. Alright, so lahat ng ilaw gumagana pati sa taas at andito pa yung shield natin. Siyempre marami na, linisin natin kasi pagka hindi nakakita yan, pabuling na naman. Okay. Matigas. Ayos. So far wala akong nakikitang hindi maganda sa unit natin. Ang ganda kasi ng pagkakapark ko rito eh. Sarap pa matulog kanyo guys. Gawa nga ng siyempre mainit dito eh. Plus 15. Oh, mapuno pa. Alright. Ilaw dito ni Cordapia. Oh, okay. Ibig sabihin hindi na nag-malfunction yung ilaw ko, di ba? Ginawa natin. Saka nakasunod lang naman. Alam niyo naman kung ilang beses ko DIY yan. Yan.
May lights tayo. Ito yung isang tinitignan nila eh. May lights yan. Diesel. Kailangan natin mag-focus ng truck. Gawa nga ng siyempre sana mag-summer na. Siyempre, tignan natin baka mamaya may mga pakon na naman dyan na nakabang eh. Naku, patay tayo. Alright, 34.33 bucks. Ayos. Ganun lang naman yung isang kikulan guys eh, ng ating truck eh. Ayan, mag-washroom ako doon. Pagkatapos ko mag-washroom, tapos tuloy-tuloy na tayo. Tatawid tayo ng border ngayon. Mamayang hapon nandoon na tayo sa dideliveran natin, kasi mamaya pa naman yung delivery ko mamayang hapon. Sisikapin ko, hindi naman tayo malilit. Alright guys, tara. Alright guys, yan. Bago tayo tuluyan dumiretso, silipin nga muna natin guys itong ano rito. Oh, maganda rito guys, oh. Kita nyo. Ayun yung lake, pakabang lake, pakaluwang ng lake. Please, kung pa ba ano? Oh, dito lang tayo, hindi tayo pwede pumunta ron kasi daanan yata ng train yan eh. Ay. Yan, highway, lake. Masarap sigurong ano guys, yung bang tipong mayroon kang RV. Oh, ano lang naman, dream lang naman kahit sino naman eh. At saka libre naman mga Arab. Mayroon kang pick up na malakas na pwede mong panghila sa RV o camper. Tapos doon sa camper mayroon ka pang hihilaing another boat. Madalas ko makakita eh, pagkasama na ganito yung mga Amerikano, yung mga puti, ganun ang style nila. Mayroon silang pick up, mayroon silang camper na hinihila. Doon sa likod ng camper mayroon pa rin meron pa rin silang doon, boat, yung bangka. Ayan guys, but anyway, tara. Cordapia, mahal nating Cordapia, katuwang sa paghahanap buhay. Matyaga rin si Cordapia. Hindi rin siya basta kinakapitan ng sakit. Ibang tipong maya na lang tayo magpagawa ng mga mechanical problem. Kaya thank you talaga. Tara! Yes! Alright guys, so dito na ang aking ace manifest. Nakuha ko na rin. Dinaanan ko kagapon kasi naklear naman agad-agad na, sabi ng aking dispatch. Clear na daw, sabi niya. Salamat lang. Ito yung passport ko, nakahanda na. Check ko na lang dyan. Alright guys, tara! Nice warm weather guys. Pa-cross-cross na lang tayo. Shoutout na pala yung mga tropa dyan. Shoutout ko si Roland Rasalan, Kuya Ede Isos, si Kabages Jason, si Manong Elpidio, sila kay Rudy, kay Rande, sino pa? Ayan, Roland, Roland, Jason, Kuya Ide, Jesus, Rode, Rande. Ayan, mga tropa natin. At of course, shout out na rin sa inyo guys. Big shout out sa inyo. Yung mga binanggit ko, yung mga yung mga tropa dito sa Canada na madalas nating kausap sa Messenger.
lang ako. Mamaya doon na tayo sa King's Gate border. Join natin itong magandang summer. Hopefully sa Calgary, Alberta hindi siya nag-i-snow. Alright guys, Idaho. Malapit na tayo sa Washington at saka Idaho border. Is Postpost border. Nice weather. Hindi nyo traffic. Guys, scale. Bukas yata yung scale. Oh, bukas ka. Open. Buksan natin. Kung alahin magbubukas sila ngayon ng Sabado. Speed across scale is 3 miles per hour. Dito ang drive tire, steer tire is 11, trailer tire 25,000. Ayos, proceed. We're good. Okay, so ang next stop natin, may timbangan din dun sa Boners Ferry. Ewan ko lang kung bukas yun. To Interstate 90. Promise.
Bonner's Ferry. At of course, wala talagang kaligtas-ligtas yan. Bukas yung timbangan, no? Doon yung sign. Timbangan ay bukas. Hindi tayo nila tayo paano yun yan. Pull over para may inspection, para hindi tayo mabalo. Doon sa Pospol side ako, mula doon hanggang dito sa kalating oras driving lang. Bukas na yun eh. Dito bukas na naman. Sabado nga yun ha. Kaya mo yan. Open. Ilang beses? Oh, isang beses na ako na ano rin. Napulubor dito. Pulubor na tayo rito ng one time. Sana hindi nila tayo pull over. Pinag-aalalaan ko eh kasi na-pull over na ako dito sa timpangan na to eh. In 3/4 of a mile, turn right on Bonfire Loop, then take the first left. Baba natin para marinig natin kung tawagin tayo. O wait. $34, $32 drive tire. Steer trailer is 32. Yun, ayos na. Hindi tayo binigyan ng kung ano dyan. At the end Okay, of the street, thank you. turn right. Ayun guys, next stop natin sa Canadian border na, Kingsgate. Meron pa tayong 5 hours driving o mamanihuin mula dito Turn right on hanggang US sa 95. Calgary. Andun na ako. Parating na tayo sa Calgary. Continue on US 95. Okay guys, yan. Nandito na tayo sa border. Pinatay lang natin to para hindi maingay. Tara. Alright guys. All commercial vehicle stop at Costa. Okay. Enjoy the summer, the winter, or I mean the good weather. Ayan. Ganda ng panahon.
Hopefully, dire-diretso to hanggang sa Calgary, Alberta, guys. Hopefully, hindi rin busy. Let's get this time. US Custom. Present plate for Source Canada Customs. All vehicle must stop. Right? US Border Station. In 300 feet, arrive at Eastport Kings Gate on the right. Okay. Welcome to Canada. Canada is, baka mami magkamali na naman tayo sa bay bukas, yun. Mahirap na baka magkamali na naman tayo ng Continue on US pasok 95. enter pagalitan na tayo talaga. I mean, may sign siya dun truck at saka vehicle. Okay. Hi there. Hi, sir. Good afternoon. Thank you. Where do you live? Winnipeg, Manitoba, sir. How many days were you in the U.S.? Since the 26th, Where did you go to? Hillsboro, Oregon. Pick up in there. You picked up in Hillsboro? Yeah, salad. And where's the delivery? Calgary, Alberta, sir. Is trailer sealed today? Yes. What kind of seal? Plastic from them, and then I put bolt seal. Okay. Any shopping or purchases coming home? No, sir. No. About alcohol or tobacco? No, sir. No firearms or weapons with you? No, sir. Have a good day. Thank you, sir. Okay, so border crossing. Lagay ko yung note dito. Alright guys, officially we are now again in Canada. Pabalik-balik lang tayo. America, Canada, America. So today, meron siyang mark yan. So, baba lang tayo rito sa gilid. Kasi stop sign naman. Turn on ko lang yung aking reaper. Tapos diretso na tayo. Patumpik-tumpik pa. Stop. Baba tayo. Alright guys, tara, let's go na kung let's go. Huwag na magpatumpik-tumpik pa. Now welcome to Canada, British Columbia. Welcome to British Columbia, Canada. Ayan, sign nila. Ayun, lumana na yung ating reaper. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Sikapin ko makarating ngayon. Kailangan natin makarating ngayon. Huwag nga ng mamayang alas 10:30 ang ating delivery.
boundary na to. Boundary ng British Columbia at saka Alberta. Crown Nest. Ano? Crown Nest Pass. Welcome to Alberta, Wild Rose County. Crown Nest Pass. Welcomes you. Lapit na tayo sa Calgary. 2 oras na lang. Diretso na ako sa dideliveran, guys. Saktong-sakto, ano pa lang dito. Alas 6 pa lang at ang delivery natin alas 10. Wala pa sinasabi sa akin kung anong gagawin natin after natin ma-deliver to. Mag-aantay ulit tayo. Dinaanan natin doon, guys, sa Sprague, Washington. Tunaw na tunaw eh. Yan o, lake. Temperature dito bumaba, +3. Kanina doon +15 eh. Medyo malamig-lamig dito. Sa ating dideliveran doon sa Mandaron. Doon sa Mandaron pa. Wala guys, nakausap ko yung dispatch ko. Kung once na mahinti tayong gabi kung saan tayo pupunta. Sa ano ngayon? Turn left on 56th Avenue Southeast. Sabado ngayon. Bukas pa daw malalaman. Kaya kapag nakapag-deliver tayo rito, punta muna tayo sa truck stop. Itulog muna natin para pag gising natin bukas, doon pa lang tayo mabibigyan ng reload. Hopefully ang reload natin, ipauwi tayo ng Winnipeg. Okay, gusto ko na rin umuwi. Ano na guys? In 1/4 mile, arrive at 3445
days na ako, 43 weeks na ako sa karsada pag hindi pa nila ako plinano pabalik ng Winnipeg. Wala na rin natin umuwi, pamilya tayo eh. Okay, we're here. Tapos park ako dun sa bandar. May ano rito eh, may security guard. Mag-check-in muna tayo rito. Hindi naman tayo totally mag-check-in eh. Bali atin lang yan tayo. What? Okay. Susulat lang yata yung truck number at saka trailer number, yun lang. Hindi na tayo pabababayin para kunin pa yung mga information at saka details natin. Park na ako dyan, tapos punta ako sa loob. Okay guys, yan supply. Bali ang alam kong schedule ko dito is 8:30, pero binago pala nila 10:40. Ayun, kita nakakita natin 22:40 yun nandiyan sa sulat na yan. But anyway, wala tayong magagawa kasi yun ang ginawa nila schedule. Yan. Total wala naman akong pupuntahan, wala pa naman tayong reload kasi sa Winnipeg alas alas 8 na doon, wala nang opisina. At sabi ng dispatch ko bukas ipaplano daw ako ni Randy, so yung bagong dispatch namin sa Torp. Ang nangyayari pagkatapos nating ma-unload dito, punta na lang ako doon sa truck stop, doon ako matulog. Yan. Sabi doon sa loob na yan, tatawagan ka namin para sa sa door kasi may mga mauuna pa nga daw na i-discarda, a-unload gawa nga ng mas maaga sila kaysa sa akin. Okay, okay lang, wala na tayong magagawa, handun na yun eh. At isa pa, wala rin naman akong gagawin kako, wala naman akong pupuntahan, kaya okay lang. At siguro putulin ko na vlog ko guys. Total naman eh, nandito na tayo sa ating dideliveran. At mag-aabang na lang ako, magkape-kape. So ayan na ibig ko sabihin. So ang mangyayari, ugaliin natin lagi na mag-pre-trip sa ating ating mga equipment upang sa ganun makita natin yung mga object o mga bagay na hindi maganda sa ating sa ating mga equipment at maiwasan natin ang problema. Yan, feel free mag-comment kayo. Thank you for watching, no? At mag-ingat kayo lagi at stay warm, stay safe. Once again guys, I love you all. Peace out. Bye bye for now. Lakai Tracker.